Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today punta tayo ng Dalagit. Naradate adire. Dito na tayo sa Dalagit sa Osmeña Peak. So kung bago ka pa sa channel na ito, don't forget to like, comment, and subscribe. So kung ready ka na, tara let's go! Ang Osmeña Peak ay matatagpuan sa Mantalongon, Dalagit. Ito ang pinakamataas na peak dito sa Cebu. May taas ito na 1,072.6 meters above sea level. Ito rin ay tinatawag na vegetable basket or Little Baguio kasi abundant dito ang mga fresh na vegetables tulad ng sayote, lettuce at cabbage. At syempre, medyo malamig ang klima. Galing Cebu City, mga 3:45 AM kami umalis patungong Dalagit at dumating kami sa Dalagit mga 5:45 ng umaga. Pagdating nyo pala sa jump off ng Osmeña Peak, may makikita kayong maliit na opisina doon at doon kayo mag-register. Bali, sulat nyo yung mga pangalan nyo tapos may bayad na 50 pesos per head. Kasama na doon yung guide. Shout out pala kay Kuya Guide kasi naging mabait siya sa amin at magaling siya kumuha ng mga pictures at mga videos. Kaya bininsagan siya doon ng Master Pitik. Sa hike na ito, kasama ko pala si Brits, ang asawa ni Brits na si Christine, si Pixis at ang asawa niya na si Shane at yung dalawang anak nila. Galing jump off, mag-hike kayo ng 10 to 15 minutes. Depende sa pacing nyo. Nice ka. Sa baba pala ng peak, may makikita kayong malawak na campsite at pwede kayong mag-overnight dito. Pero suggest ko lang dala talaga kayo ng jacket kasi malamig talaga sa gabi. Yan na lang.
One eternity later.